Kapalapok ko niya mo. Kuha pa nga ng radio satu naringgam magkilo lang yung pujulan niyo ron. Isip sila mga hindi pa bumili ka pa po. Abit ka mo galang na. Or, ang gusto nila marami bata. Ito yung ginagamit sa sundan yung bahay. Hati-hati ako. Lema naman ang lang. Ayan. Ayan. Mana mana sakto na. Ina, dahil dia sudah abang ni saya sudah horo ketur-ketur orang itu mandi begason. Ina samud dia kamu kumanang nasa dia tu ho berpangai cuma buat udah unang pala dong. Dia berpon unang pala. Oh, ini namun ini. Kaya masuk sa ilo ang para ng dinita. Buti perok dok ko nang ato. Kasi ala tuhan yaw nini. Ako mga rumatod di parmet. Oh, nato perbuat dengan tangi nata ni inang. Baru nama musik. Mga pasakta mo na iye pa dito ora. Sala ni na iye pa. Dong sala ni iye pa. Tang mo kon bitu sahala bitu naman ngulon na berapa. Pero panggari mo musik. Nga pala nilusok ko pa sa ato ko. Kung jalo na pa ko pupuda pa. Matabang sa budusin mo pa. Matangi at pagbuduan niya sa saya taong siya sa buhay. Napakaulit ng rumah to di pa ko pusyak ko pa. Luwag dito, luwag dito. Ingat ka mo. Si Sandro dah, nyo nulis muda, kemudian si muda dari Nida, ya pun. Mana mamat ni?